to Joy's Kitchen! Ngayon, ang ating recipe ay sweet style beef menudo. Ito naman yung mga ingredients na kakailanganin natin. Sa marination ng baka, kailangan natin 1.5 tablespoon ng toyo, and 2 tablespoon ng lemon juice, and 1/4 teaspoon ng ating ground pepper. Ima-marinate natin siya for about 20 to 30 minutes. After ng marination, start na tayo ng 1 tablespoon ng oil. Igigisa na natin yung garlic, and then yung onion din. Ngayon, ilalagay naman natin na marinate natin na baka. Haluin lang muna natin siyang mabuti, saka natin lalagyan ng 2 tablespoon ng water, and then tatakpan muna natin. After 3 to 4 minutes, ilalagay naman natin yung minced chicken liver kung wala kayong rino. After 3 to 4 minutes, ilalagay naman natin yung carrots at saka yung patatas. Ngayon, ilalagay naman natin yung salt and pepper to taste. Ngayon, mag-a-add naman tayo ng 2 tablespoon ng white sugar. Maglalagay din tayo ng pasas pero optional lang po ito. Ngayon, ilalagay naman natin yung sweet style tomato sauce. Hahaluin lang po natin siyang mabuti. Tapos mag-a-add ulit tayo ng 2 tablespoon ng water at saka patis pero optional lang po. Ngayon, hayaan muna natin siya ng 3 to 5 minutes and then ready na yung ating sweet style beef menudo.